Hi everyone, I'm Sepe. I'm a passion empowerment coach and I help people get through barriers through life coaching and passion empowerment sessions. So, kamusta kayong lahat? Happy Monday everyone! Alam ko that some of you galing sa trabaho or nasa bahay or work from home. Welcome dito sa ating Facebook live, no? And sa ating YouTube live. Thank you so much for tuning in, and if you are here kasi you want to learn on how I was able to heal from depression and anxiety, yes, please makinig po kayo until the end of this live session. So this is the part 1 kasi we have to have several sessions for this, no, kasi hindi naman to overnight ko lang nagawa, no. So if you have questions, you may also type in sa ating comment section. Please type your name. Welcome everyone kung nandito kayo ngayon. So join us, guys. So we will just wait for the others to come in. Yung iba nasa biyahe siguro or patapos pa lang yung mga trabaho nila. Please do join us. So comment in the comment section, guys, if you are here with us today. So thank you so much for tuning in live and for trusting me with some knowledge that I have in terms of depression and anxiety. So pag may question kayo, please type in sa ating comment section. By the way, sa mga hindi po nakakakilala sa akin, I'm Ivy Sepe. I am the founder of this Facebook group. Passionate, empowered millennials and Gen Z Filipinos, no? So this is for you guys. The reason why I will be covering depression and anxiety kasi alam ko that some of us, because of the things na nangyari sa paligid natin, we are feeling some kind of loneliness or yung mga symptoms na tinitingnan natin kung depression and anxiety. And by the way, disclaimer lang po, nakikita nyo naman dito sa ating Facebook, no, or sa YouTube that I am not a medical professional, but I am a certified health coach. I'm also a certified life coach. So, if you feel something in your body, in your head, in your brain, please consult a doctor. So, I'm not a psychiatrist, no? Kailangan nyo po magpakonsulta para po sure po tayo na ito po ang inyong nararamdaman. So, may mga nakikita na ako sa comment section. Yun lang, hindi ko makita yung mga names niyo. So, hi everyone! Hintayin lang natin yung iba to come on live. To hop on sa ating live session. Hi, Juliet! Yan, hello! So, some of our audience, they call me mentor kasi business partners ko sila. Pero kahit hindi nyo ko tawagin mentor, okay lang. You may call me Ivy. So, let's talk about depression and anxiety. So, type I in the chat box or in the comment section if you are somehow feeling this, condition, no? It's actually a condition, hindi siya arte lang. Kala ko dati pag sinabi, depressed ako o kaya anxious ako. Kala ko dati parang umaarte lang yung mga tao. But then I realized it's true. I was there in the past. So, maririnig nyo po ako, I will always use in the past. Kasi I don't want to associate myself in that kind of situation, no? So, maririnig nyo sa mga previous videos ko, I always say in the past because I choose to be in this kind of state. So, what I'll be sharing with you guys is yung mga natutunan ko in the past. Yung mga experiences ko in the past and it is not present sa akin ngayon. So, that's how makikita niyo yung language. So, let's start with that. Yung language, very important. Alright? So, hindi ko na tinitingnan yung sarili ko with that kind of condition, but I have already overcome it. So, kung ikaw ay diagnosed, sinabi talaga ng doctor that you have depression and anxiety, yun kasi nangyayari, if we label ourselves that way, and then we Google, ay nako, yung mga iba mong symptoms na wala ka, bigla kang nagkakaroon. Kasi yun yung tinatawag nating psychosomatic. Our brain is very powerful. Ito po ang software ng ating katawan. So whatever you think about, you manifest. Alright? So, medyo scientific po yung mga i-share ko sa inyo kasi it took me years, no? Yung research ko on how I was able to get out of it, how I was able to help myself na i-share ko sa inyo ngayon. So, let's start. Yan. So, I would like to ask you, so type I or type yes sa ating comment section if you sometimes feel worry, no? If do you sometimes worry so much that it interferes with your everyday activities? Yung parang siguro yung iba sa inyo
wala naman kayo nito dati, but it was so sudden na parang, bakit ako nagwo-worry tas hindi na tayo nakaka-function? Yes, it could be depression and anxiety. Again, consult a doctor para sure po tayo. Or do you feel blue that it completely clouds your outlook? Alright? So, I had experience in the past na, eto literal guys pumunta pa ako sa LASIK, pumunta ako sa mga ophthalmologist, basta sa lahat ng sa mga doktor ng mata, no, kasi hindi ko naiintindihan yung nakikita ko. Baka yun yung cloud, no. So sa scientific terms, that's what we call brain fog. Na hindi para nandun tayo sa situation na yun, yes, present tayo, pero hindi natin siya nasisynthesize. So it could be a sign of depression and anxiety. So ano lang guys some of you may be triggered from the words that I am saying. So please take it with a grain of salt. Please take these things objectively. Kasi alam ko, alam ko yung experience na parang, nararamdaman natin o parang bumabalik tayo sa state na yun. So, alis tayo doon sa state na yon. Look at this sa scientific, no? By the way, hindi ako scientist, hindi ako doctor, pero nag-research po ako at yun po yung mga bagay na nakatulong sa atin. So, do you often experience this or similar feelings together? Ito, I want to assure you, you're not alone. Hindi ka nag-iisa. Marami sa mga tao nakakilala natin na okay sila sa social media, kapag kausap natin sila, they look so fine, they look so well, but at the end of the day, pag uwi nila ng bahay, fetal position. Ayaw makipag-usap sa ibang tao, trabaho lang. So you're not alone, hindi po kayo nag-iisa. I want you to feel my heart for you, no? Kasi I was there for a very long time. As in years. So, mine started in 2013. And it just, I know that I am, parang out of the woods, no? Ng 2020. Imagine, guys, 7 years yun, and it's all in the past. Alright? So, tingnan niyo yung language ko po kung paano ko siya ginagawa. No? So, it's all in the past. Imagine 6 years, 7 years. Diba? Parang naiyak ako ngayon, pero hindi ako hindi ako natitrigger or what, pero yung compassion ko para sa sarili ko, grabe, paano ko nakalabas, no? I'm blessed, no, na umabot po ako dito sa state na to at wala akong ibang ginawa. You know what I mean? If you are feeling that kind of ideation, I don't want to label it, no? Pero kung may ideation po kayo, please call your doctor right away. Baka meron po silang ma-recommend sa inyo. So, I always use it's all in the past kasi I don't want to associate myself dito. So, if you may stop this video if you feel na natitrigger kayo or what. Pero, focus lang tayo. Isasuggest ko sa inyo na tapangan ninyo. Kaya natin to. Pero kung hindi nyo talaga kaya, please stop the video. So, I'll speak calmly. Normally, I speak with excitement, no? But I want to level with you then. Ayoko naman na parang, grabe, Ivy, meron na ako nararamdaman. Ang saya mo pa, no? Parang ganyan din na nararamdaman ko dati. May point ako sa buhay ko nun, hindi ako nakikinig ng mga motivational. Ayoko ng mga motivational na ganyan. Hindi, yung feeling ko nun, hindi mo nararamdaman ko ano yung nararamdaman ko, kaya umayos ka. Ayoko makinig doon sa mga sobrang positive na tao kasi, feeling ko hindi nila ako naiintindihan eh. But, during this Facebook Live natin, I'll speak calmly for you guys, but I won't go into that state, no? Into the state na hindi productive. So, however you label it, kung mapapansin nyo yung mga words ko, I'll always be using positive words. Alright? Kasi, ngayon pa lang, I want to start with this mindset na sisimulan na nating i-shift yung mindset natin. So, we will start disassociating ourselves from the labels. Alright? So, type your questions in the chat box or type your realizations in the chat box kung meron po kayong mga nare-realize, no, as I speak. So, paano ba nag-start yung sa akin? So, this is the part 1. In the coming weeks, pag-usapan natin yung mga iba pang mga strategies na baka makatulong po sa inyo. So, paano nag-start yung sa akin? And this is all in the past. Nag-start ako noon, nasa condo ako, naalala ko. Tapos, I was actually studying about nutrition. Napaka
ironic. I was studying nutrition and then suddenly, may na-feel ako na parang ang lakas ng tibok ng puso ko. This is all in the past again. Tapos, ang lakas ng tibok ng puso ko. Tapos, parang hindi ako makapag-isip na maayos. Biglang hindi ko na naiintindihan yung nasa paligid ko. Tapos, nag-numb yung katawan ko. Tapos, sinabihan ko agad yung mama ko. Sabi ko, bakit ganun? Akala ko talaga, guys, stroke. Kala ko heart attack, no? Pinatawag ko agad yung asawa ko kasi nasa trabaho siya noon, ako nasa bahay ako noon. Tapos, nung mga time na yun, wala pa akong anak, 2013. Bagong kasal ako noon! Ay, pasensya na kung natatawa po tayo, no? Pero, yun nga tinitingnan ko siya, nire-recall ko na lang yung experience ko. So, yun yung naramdaman ko. Tapos dinala ko nun sa ER. Tapos nilagyan ako ng doctor nun ng, naalala ko na nilagyan niya ako nun ng anti-allergy. Kasi sabi ko kumain ako ng pesto pasta. So sabi niya baka meron akong reaction or allergic reaction from the pesto pasta. So ginawa niya yun. Pero habang nasa ER ako nun, hindi ako makapag-isip na maayos. Napaka-erratic na thoughts ko. Ang dami biglang pumapasok sa isip ko, tapos yung fear of death ko, nandyan na parang mawawala na ba ako. Tapos naalala ko nasa sasakyan kami nun. Sorry, nagbabacktrack ako guys ha. Nasa sasakyan kami nun, tapos gusto ko na tawid yung asawa ko sa kabilang side ng kalsada. Kasi feeling ko nun mawawala na talaga ako. Feeling ko end na ng buhay ko nun eh. So, nagsasabi na ako ng I love you sa asawa ko, sa nanay ko. Yung pala, yun na start ng panic attacks ko. Alright? So, nung time na yun, hindi ako nakatulog. Nag-melatonin ako noon, hindi ako talaga nakatulog for ilang days. So, iniisip ko, baka physiology lang siya, baka yung paghiga ko lang, mali yung paghiga ko, baka mali yung pagkain ko. So, inayos ko yung pagkain ko. Pero grabe, hindi ako makatulog, hindi ako makapag-isip ng maayos. So, tapos iyak na lang ako na iyak, takot ako sa buhay ko, and sobrang takot ako na meron akong gawin sa sarili ko. Na parang wala akong ganong thoughts dati, bigla na lang siyang pumasok. So, guys, I don't want to, parang i-emphasize pa sa inyo, but, if you're feeling that way, high five tayo, no? Pinagdadasal ko kayo. The reason why I am coming out live, no? Kasi, may mga nakikita ako na parang they need help no. So somehow itong mga videos na ilalabas natin baka at least makatulong po sa inyo no sa pag-cope sa situation natin ngayon. So that's how it started hanggang sa nag-lose ako ng weight, hindi ako makakain ng maayos, hindi ako makapag-isip ng maayos, and that was the time that I didn't want to be alone. Starting that time, 2013, hindi ako maiwan ng husband ko. So, tapos 2015 nang anak ako, hindi ko kayang mag-isa. Imagine guys, leader ako noon ng isang organization. I get to speak on stage, no? I get to go to other countries para ma-represent ang Philippines, no, and to speak on behalf of the Philippines. Pero sobrang takot ako mag-isa. Yun yung hindi alam ng mga tao, kaya hindi ako lumalabas ng bahay. Kaya hindi ako masyadong nakikita for several years kasi takot ako mag-isa. I just started going out on my own ng 2019. So, yun yung sinasabi natin guys, na hindi lahat ng nakikita natin na parang strong, 'di ba? Yun talaga yung nangyayari sa buhay nila. So, ito, I commend you. If you are here and you are listening, no? And talagang nilalaban mo yung buhay mo. I commend you. Kasi, noong mga panahon na yon, I was just showing up. Sabi ko, pagka hininto ko pa yung buhay ko, wala na talaga mangyayari sa akin. Ay, hindi ko na nga kaya mag-isa, tapos hindi pa ako nag-serve, hindi pa ako nagpakita. Wala na, 'di ba? Lulugmok na talaga tayo. So, buti na lang meron mga positive things na natutunan ako. Nakakatawa, ako yung nagtitrain about positivity, but ako mismo, I'll be honest with you guys. Alam ko that it should work eh. Pero hindi talaga siya nagwo-work. So if you have this kind of condition, minsan kahit anong positive mo sa sarili mo, parang hindi siya nagwo-work. Pero sa mga susunod na araw, magwo-work siya. You just have to be consistent. So natutunan ko siya na tama naman pala na okay lang maging positive. Next time,
Or mamaya, I'll give you a glimpse kung paano mag-work na mag-work pa rin sa inyo yung mga positive. Alright? So, thank you so much for tagging your friends dito sa ating live, no? Para ma-bless din po sila. I know, actually, I can keep it to myself pero parang God has been calling me to share with you na, oy, Ivy, naaalala mo ba na hindi ganun katali? Maybe this is the perfect time na i-share mo naman sa iba kung ano yung mga natutunan mo. That's why I decided to become an empowerment coach, no? So we are helping people to, of course, get through their barriers, and minsan, hindi lang siya sa life coaching, minsan sa health So maraming factors, guys. So that's how I started. Yung mga symptoms ko, I call them mga yung parang mga yung mga makukulit na event sa buhay. Kung mapapansin nyo, guys, nire-reward ko yung mga negative to positive. So, start tayo doon. So, maybe, yung symptom nyo na to, I'll use the word the depression and anxiety, you can give it a funny name. Mo, diba? Start with that, na para siyang child na inaalagaan mo na makulit, na nagsho-show up sa buhay mo kahit ayaw, diba? Minsan may mga ganun tayo, no? Na parang naiinis tayo, pero that's how, life goes talaga no? So, that's how mine started. Tapos, nag-progress na siya. So, what did I do? I researched for answers. So, naghanap ako ng mga sagot sa tanong ko. Meron ako mga notes dito na gusto ko i-share sa inyo. So, yun nga, from 2013 to 2019, ayoko mag-isa, hindi ko kaya na ako lang. Laging kailangan, dapat may kasama ako. Naalala ko nung nag-speak ako ng on stage, no, sa Singapore. Pero, pagbaba ng stage, kailangan may kasama ako. Kailangan tapangan natin I still have to do my work Pero, buti na lang yung asawa ko yung lagi kong kasama ng mga panahon na yun. Tapos, nag-progress siya. Hindi lang siya naging, sabihin natin na, bigyan natin ng funny name yung, depression and anxiety. Sabihin natin na, bigyan nyo ako suggestion, guys, kung ano yung mga funny names so pwede natin ipangalan sa depression and anxiety. So, we won't use that term, no? Dito, sa atin lang. By the way, sa mga bagong dating po, I'm not a medical professional. I'm just a person na I was able to help heal myself, no, from this event in my life. So if I'll give it a name, I'll use ano bang mga funny names? Clown child. Sabihin na natin ganun. Clown child. Ayan, dumating na naman si clown child. So, let's use depression and anxiety as clown child, and it's all in the past. Alright? So, yung clown child, yan, nag-progress siya. So, yung progression nung sa akin, iba-iba kasi tayo ng experience, guys Yung progression nung sa akin, dumating ako sa point na hindi na ako makatayo ng kama, hindi ako, as in 5 minutes lang, CR lang yung nagagawa ako talaga literal. Tapos, yun na talaga, hindi ako makapagtrabaho starting 2017, hindi na ako nakakapagtrabaho noon, online na lang ako. Mukhang okay, pero sa social media. So, sorry guys nagba-backtrack ako. Ivy, bakit hindi mo sinishare? Kasi, eto kasi na-realize ko nung mga time na yun, may nagsabi din sa akin, no? Actually, siya yung unang tao na nagsabi sa akin na, Ivy, why not magpa-check ka kung may depression and anxiety ka? I mean, may clowny child ka. Oh, naalala ko na naman, na may clowny child ka. Let's use that term. So, naalala ko noon, sabi sa akin itong tao na to, Ivy, share it with the people na pinagkakatiwalaan mo. Kaya, not a lot of people know it kasi, shinare ko lang talaga siya dun sa mga tao na, alam mo yun, yung magbibigay din ng advice sa akin, yung non-judgmental, yan. So, I shared it with a few people. I think, less than 15 people lang or less than 10 people lang talaga yung nakakaalam. No? So, ngayon lang nalalaman ng mga tao yung experience ko. And then, nag-progress yun na hindi na ako nakakalabas ng bahay. Tapos, doon ako nag-start na, doon ako nag-start na talagang mawalan ng hope, no? So, yung iba sa inyo, baka may experience kayo na may pag-asa ba talaga? As in, nawawalan ako ng hope kasi tinatanong ko yung sarili ko, Lord, certified health coach ako Life coach ako, tapos business ko, health.
Tapos, Lord, nag-serve naman ako sa napakaraming mga tao. Natulungan ko naman yung pamilya ko. Bakit hindi mo ako tinutulungan? Dumating ako sa ganung point na, parang, bakit ganun, Lord? Parang iniwan mo ako sa ere. Yan. So, type I in the chat, in the comment section, if you are feeling that way, na parang iniwanan ka, inabandon ka ng Diyos, no? So, I had those kinds of feelings for several months. Parang Lord, ang dami kong ginawa, pagod na pagod ako. Ang dami kong pinuntahang doctors, ang dami kong ginawang test, ang dami kong tinik na mga gamot, supplements. Bakit, Lord, hindi ako nakakalabas? Nagalit ako. So, ilang buwan yun. And then, buti na lang, I found people who can help me, na nag-inspire talaga sa akin, Ivy, there's a way out. Parang, totoo nga. So, kung nararamdaman niyo yun, I am with you. No? Maybe, hindi siya yung clowny child, no? Baka yung ibang aspects ng buhay niyo, yun yung para nagda-doubt ka kung makakalabas ka ba talaga o hindi. But, I want to assure you, as long as you are doing your best, kung ano man yung results na makukuha natin dito, it is what it is. Alright? So, gawin mo yung best mo, ipagdasal natin, surrender natin. Kasi, yung mga taon na naghahanap ako ng solution, effort ko Punta ako doktor, inom ako ng ganito, inom ako ng ganyan, exercise ako ng ganito, kain ako ng ganyan, palitan ko yung pagkain ko. Parang, yes, I am praying, nagdadasal ako na, Lord, pagalingin mo ako, maging okay ako, Lord. Pero, yung surrender, ito yung gusto kong emphasize din sa inyo, yung surrender na gagawin mo yung best mo, pero kung yung result na magkakaroon ka dito, lift it all up to God. Surrender. Kasi, kaya ako nagagawa yung mga bagay na yun dati, kasi parang parang, gagawin ko yung best ko, sure ako magkaka-result ako dito. Pero minsan nakalimutan natin yung aspect ng divine, di ba? Mas malaki yung divine, yung Diyos natin, mas malaki yung pwede niyang ibigay sa atin. So, that's how it progressed. And it's all in the past. So, yung clowny child, so kung bagong dating ka, balikan mo na lang yung video ko kung ano yung clowny child, no? It could be abrupt, biglaan na darating sa buhay natin, or it could be unti-unti. Yung parang nag-start ka lang na malungkot ka, tas bigla lumalalim yung nararamdaman mo, no, na parang feeling mo out of control ka na. So guys, I hope that you are learning, no, dito po sa ating live session. Thank you so much for tuning in live. Sa mga bagong dating po, I'm Ivy Sepe. I'm a passion empowerment coach. And we are talking about depression and anxiety. And I just named it Clowny Child. So what else? Ito na. Ito yung mga top tips ko sa inyo para sa ating first session. We will meet again next session. And also, advice lang po sa inyong lahat. I'm not a medical doctor, and this is my personal choice. I don't want to personally talk about yung mga experiences ko in the past. So, okay lang po sa inyo. Huwag nyo na lang po akong i-chat, no? Kasi, hindi rin po ako makakapagbigay ng sa inyo ng na medical advice po sa inyo. And at the same time po, I also don't want to go back to that state again. Kasi ganito yan. Titingnan niyo to ha, yung mindset ko ha. Kapag kasi nag-usap tayo about it, kaya titingnan nyo rin yung community nyo. Okay? Kapag nag-usap tayo about it, babalik ako doon kung nasaan ako dati. I had to recall. And when I recall, my brain will think that I am in that state again. Nakikita niyo yung mindset ko. Hindi ko siya ina-identify na as ako. I'm looking at it from a third-party perspective. Alright? So, type yes in the comment section if you are understanding what I am sharing with you. Yung mindset na to. So, kaya I don't entertain mga conversations about it kasi I don't want to go back to that state again. Pero I am here to educate you guys. So, I hope that you will get insights na pwedeng makatulong sa inyo. So, number 1. Ito po, yes, sabi ni Coach Juliet, no. Number 1, very, very important yung health. So, bakit ko nasabi very important yung health? Nakakatawa, di ba? Sabi ko nga sa inyo, I was
studying about actually vegan ba yun or raw na plant-based lifestyle nung nagkaroon ako ng first panic attack. So parang ano ba yan, Lord? Ang kulit naman nun, no? Pero it is what it is. Ganun talaga nangyari siya, no? Kailangan ko siyang daanan. Bakit health? Itong development na to, ni Clown, nung state na to, hindi siya nangyari today lang. It started years ago pa. Alright? So ano to? It could be trauma from your childhood. Alright? Na hindi mo na makalimutan, hindi ka makalabas doon sa trauma na yon. So, iba-iba yung mga trauma natin, no? Yung mga trauma na yan, nagtitrigger siya ng mga signal sa katawan natin. Tapos, sasabihin niya, nandito ka na naman sa state na to. Kaya yun yung ine-emphasize ng mga experts din, na we always dwell in the past, lalo na kung bad past, hindi mo lang siya nire-recall, nire-relieve mo siya. So, if you are reliving, what will happen? Yung mga signals sa katawan mo, so I'll be technical, yun yung mga hormones natin, no? So, yung mga hormones natin, bumabalik na naman siya, nai-stress ka na naman. So, you are not seeing it physically, but you are seeing it in your mind's eye. Nagigets po? So, type yes if you are getting my point. So, yun, yung health natin, specifically yung ating mental health. Alright? So, what do I mean by that? Yung mental health natin, yung pag-recall natin ng mga negative things, no? Yung mga bad experiences natin, the more that we relive it, the more na naiiwan siya sa katawan natin, nai-ingrain siya. So, in the coming weeks, what we will do is we will switch it off, yung negative things, and we will replace it. Kasi ganito, kung isi-switch off mo lang siya na hindi mo siya papalitan, hindi siya effective. Kailangan meron tayong ipapalit. Alright? So, what else? Mental health natin, yung mental wellness natin, how we are thinking, yung coping mechanisms natin. Pagka nai-stress ka, ano bang ginagawa mo? Nagbi-binge eating ka ba? So, normally, yung may mga clowny-clown din, hindi rin okay yung eating lifestyle. Tama? Processed foods. Ano ba? Pinagsasabay ang carbohydrates at ang maraming carbohydrates at ang fat. Parehas na energy source yun. Diba? Ang taas ng sugar. Lalo na yung mga processed sugar or refined sugar like white sugar, white rice, 'di ba? Sobrang dami, no? Na na-overload yung system natin. Naakala ng system natin nasa gera tayo or nasa war yung katawan natin. Pero actually, ito lang ay manifestation ng mga kinakain natin, yung mga unhealthy eating habits natin. So if you have clowny-clown, hindi po kita gina-judge. Pero if you really want to heal, we have to heal from within. 'Di ba? Sabi, nga yun? Let food be thy medicine and let thy medicine be thy food. Sabi ni Hippocrates, no? So, yung pagkain natin, yun din yung medicine natin. So, some of you are taking your medications ninyo, huwag nyo naman pong tanggalin. Ay, sabi ni Ivy, let food be thy medicine. Guys, hindi po ako medical doctor. So, kung magwi-win off po kayo sa mga medicines na to, please consult with your doctor. Ito po ay based lang po sa aking mga experience. Alright? So, ano pa ba ang health na sinasabi natin? Ayan, health na sa kinakain. At yung brain natin, kumakain siya, di ba? Ng positive things, no? So, ano ba yung finifeed nyo din sa brain ninyo? Alright? So, yun nga yung mindset din natin. So, I remember, no mga time na yon kasi ako para akong masyadong, yung adrenaline ko malaging mataas. Yan. So, medyo magiging technical na naman ako kapag laging mataas yung adrenaline natin. Ang magagalit naman dyan yung adrenal glands natin. And adrenal glands also communicate with our brain, no? With our limbic system sa pag-produce ng mga hormones. So, kapag laging medyo may mataas na laging hormone sa katawan natin, nagkakaroon ng imbalance. Kasi ako nilalaban ko, pinipilit ko talaga na na pataasin ang adrenaline ko, di ba? All-time high ang ating adrenaline. So ngayon, kapag nadideplete na yung adrenaline,
where did I get it? I was getting it from sugar. So, lagi ako nagcho-chocolate. That's why I gained so much weight. Kasi, bakit ganun? Parang ang taas ng energy ko dati. Pak, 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 kakalaban. Nagalit si adrenal glands. Teka lang, imbalance na tayo. So, naghanap ako ng ibang alternative. Kumuha naman tayo sa sugar ng energy natin. And then, alam natin yan kapag sobrang taas ng sugar natin. Ang technical ba guys? Okay ba kayo? Kapag mataas naman yung sugar natin, yung ibang systems naman sa katawan natin, magrereklamo din siya. That's why, doon nagkakaroon ng kaguluhan. Yun yung mga tinatawag natin na imbalance, no? Nagkaka-haywire yung brain natin. Nagagalit tuloy siya. Sige, ayaw mo ha. Yung clowny clown, actually, it is a signal, no? Symptom siya. Pero it is not, hindi siya yung root cause. Eto ha, si Clowny Clown, merong pang ibang nangyari sa ilalim niya. So, ito na lang yung manifestation. Kumbaga, this is just the tip of the iceberg. Pero, ang dami dito. No, ang daming nangyari dito from your childhood, yung pagkain mo, yung trauma mo, yung stress mo, no? Hanggang sa ito yung nagmanifest sa kanya. And, Clowny Clown, is just your brain saying na, hoy, may nangyayari na sa atin. Ayusin naman po natin. Okay? So, sa ganito ko pang paraan yan, natulungan po yung aking brain, no, to cope. Next, support. Itong support na to, very important na mamili kayo ng mga tao who you can be very open. So, in my case, of course, it was my husband, it was my mom, my mom, di ba? It was my nanay, tapos few friends and few mentors. Sila yung nakakaalam doon sa talagang nangyayari sa akin. Kasi may trabaho po ako, I still had to show up kasi love ko din yung trabaho ko. Hindi ko lang siya maiwanan ng just drop it like a hot potato kasi mahal ko din yung trabaho ko. I want to serve. Yun nga lang, I had to deal with this behind the scenes, no? Sa background ko siya pinagdadaanan, pero okay lang. So, I'm just blessed na nakalabas po tayo. So, kailangan meron kang support kasi para meron kang mga nakakausap. But, what I want you to do starting now, dun sa mga support ninyo, wag lang negative yung i-share. Kailangan you also share your wins starting today. So, what do I mean by that? Starting today, I want you to share the great things na nangyari sa buhay ninyo. Why? Naalala niyo yung sinabi ko kanina sa inyo na hindi ko ina-associate yung sarili ko doon kasi the more that you talk about the negativities, the symptoms in your body, the more na ina-affirm mo sa brain mo na yun nga talaga ikaw. It becomes your identity. Nauulitin ko guys ha, yung mga words na, ito yung sinasabi ko lagi, your words become thoughts, literally. Yung whatever you share sa mga tao, that's what happens. Alright? So, merong may, hi, Coach Honey D! High five! Kasi may guys may, may part kasi na, yung brain natin, na kapag ka sinabi mo siya, may kasamang feeling yan eh. Remember, yung feeling ninyo, may tinitrigger na naman siya ng mga hormones, di ba? Wala ka na sa state na yun, pero since sinabi mo siya with feelings pa, akala na naman yan, nandun ka na naman sa state na yun. Alright? That's why, whenever, choose your peers also. Kung mapapansin nyo, maaasar kayo sa akin kasi medyo positive, lagi akong positive sa social media. No? Kasi that's what I choose to become. So, if I'll just share negative things, no, sa mga taong nasa paligid, although, I'm not perfect, guys, ha. Hindi ko sinasabi na dito sa bahay perfect ako kasi, syempre, mas relaxed ako dito, no. Pero, what I choose to become, that's what I do. Alright? Kaya, minsan yung mga tao na parang nakikita natin, bakit parang ang positive niya, bakit wala siyang problem? Parang wala siyang problema. Actually, meron. But they choose to become the person that is solution-oriented. Okay? So, guys, if you are learning, please type yes in the chat box kasi baka masyado akong malalim or technical, baka nakakaasam na yung mga sinasabi ko, no? So, next, I still showed up.
I still serve the community to the best way that I can. Naaalala ko, meron kami exclusive training nun for our leaders in our organization. Isa ako sa speaker, pero ang gusto ko, kasama ko yung asawa ko. So, hindi nila magets. Hindi nila magets kung bakit ganun? Bakit magtutok lang naman siya? Bakit kailangan magkasama sila sa kwarto? Kasi hindi ko talaga kaya. Pero, kahit yun yung nararamdaman ko, nagpapakita pa rin ako. So, I commend you guys, still show up. Magpakita pa rin kayo. Habang may inaayos tayo dito sa background, gawin mo pa rin yung mga trabaho mo para, kasi kapag nilugmok mo din yung sarili mo na parang, kasi ganito na yung nararamdaman ko, fetal position na lang ako, magtatago na lang ako sa bahay ko. The more in-affirm mo, the more na in-affirm mo na wala na, tapos na, endgame na. Alright? What do we want to affirm? We have vitality. So right now, get your notebook and pens. Sulat mo, I am. Who are you? So, mentor, Ivy, hindi pa kasi ako itong tao na to, but who do you want to be? I am happy. Diba? I am joyous. I am grateful. I am abundant. I am healed. Alright? So, I share this sa mga taong nanood nung talk ko last year, no, meron akong dream board para sa healing journey ko. So, naalala ko noon, for many years, hindi ako nakakalabas ng bahay. Alam niyo kung ano yung nilagay ko doon sa dream board ko? Nilagay ko na nasa airport ako. I've been to many flights. As in, sobrang daming flights. Pero, dahil nung time na yun, hindi ako nakakalabas ng bahay, nilagay ko sa dream board ko na nasa airport ako. Diba? So, what is your biggest dream? Minsan yung big dream natin, parang sobrang far-fetched ang layo Start it with the little ones muna. So, ano yung sinimulan ko? Nag-start ako na naglalakad kami mag-asawa. Ganun lang. Hindi ko muna yung sobrang layo. Sinimulan ko muna yung mga step by step. Alright? So, ano pa ba? Ayan. So, meron din ako mga tinatawag na mga training days ko. So, I had days in the past na hindi ko talaga kaya. So, parang sinasabi ko, okay, bukas ulit. Ganun lang siya. Minsan kasi, parang, we beat ourselves up. Parang, Ivy, dapat kaya mo to Positive thinker ka kaso hindi mo nga talaga kaya. Kung ngayong oras na to hindi mo kaya, try mo ulit after 3 hours. Pahinga ka. Tapos, hindi mo namamalayan yung mga maliliit na activities na ginagawa mo. I started with 5 minutes na naglalakad ako sa labas ng bahay. 5 minutes. Hindi ko na kaya. Rest ako. Okay, bukas ulit. 10 minutes. 10 minutes for 1 week. Alright. Hindi kaya ulit. Wow, saya ko. Pero hindi ako yung parang, yes, I beat myself up. Ivy, bakit ganun? Yung mga nakikita ko sa Facebook, nagta-travel sila. Naglalakad sila with their family. Oh my gosh, sobrang frustrated ko in the past. Bakit ganun? It's so basic. Bakit hindi ko siya nagagawa? Baka ikaw nararamdaman mo rin yun. But I want to affirm you. Take these things one step at a time, diba? One day at a time. Hindi mo namamalayan nandun ka sa buhay na gusto mo. So, treat it as your training days and redirection. What do I mean by that? Kung mapapansin nyo yung language ko, hindi ako masyadong gumagamit ng negative terms. Kasi I don't want to give your brain an impression na nandun ka pa rin at nandun din ako sa state na yun. I want to choose this state. So, nire-redirect ko siya. Gumagamit ako ng mas appropriate na terms based dun sa kung sino yung gusto kong maging ako. Wow! O, diba? Hindi lang siya pang clowny-clown. Sa mga bagong dating po, balikan nyo po yung video ko kung ano yung clowny-clown. But this is also for our daily life, no? So, guys, thank you so much for joining me live. Ayan, inabot din tayo ng mahabang discussion. But next week will be our part 2. I want to dive deep dito sa ating mga tips na gusto ko pong i-share sa inyo. But please bring with you your assignments, no? Yung mga assignments ninyo na sinabi ko kanina na simulan ninyong gawin, do it this week, consistently, diligently, think positively. Kung may negative thoughts, please, sabihin mo,
Wala yan, si clowny-clown lang yan, di ba? And then, think of the positive things from your past and the positive things in your future. God bless everyone. And if you want to know more about our advocacies, please join our exclusive Facebook group, www.ivsepe.com. And there, you will access the 30-day confidence bootcamp, one step at a time, one day at a time. So, may mga makikita kayo doon na baka pwede pong makatulong sa inyo dito sa journey nyo sa healing. God bless everyone. Have a great, great Monday. Bye!